Hello mga Indians, no? Ito yung naman magtitimpla tayo nito sa isang other brand ng barley. Tingnan natin yung kaibahan mga Indians, ha? Ito siya mga Indians, so barley ito mga Indians, ha? Barley. Ibang brand ito mga Indians, pero parehas ng kulay mga Indians. So yung dati nating tinitimpla nung other brand, no? Parehas na parehas mga Indians, so walang pinagkaiba. Mga Indians, parehas sila. Yan, yung tinimpla natin ng barley nung kagabi mga Indians, no? Ano yung na isa sa mga sikat na barley yung yan, isa sa mga sikat na barley. Ito mo yan, so tingnan natin kung malalaglag siya mo yan. So nalalaglag din, oh. Yan, oh. Nalalaglag siya, oh. Ayan, oh. Pero kagabi mo yan, no, grabe ang bilis na laglag talaga, sobrang bilis, no. Ito mo yan, so dahan-dahan ang pagkalaglag niya. Ayan, dahan-dahan. Pero yung ano yan, so yung granules na iba mo yan, so yung granules na yan kaysa dun sa isa kagabi. Yan mo yan, so yan, hindi siya nalalaglag mo yan, so yan, nalalaglag na yan, yan, yan. Pero yung ano mo yan, so mabilis yung ano, yung kagabi, yung isa sa mga natin. Ito madahan-dahan, yan o, dahan-dahan mo yan, so yan, dahan-dahan hanggang sa nalaglag na. Yan, dahan-dahan. Yan. Yan, mayans, no? May haluin natin mayans, ha? Haluin natin. Pero, alam mo mayans, kagabi talagang ang bilis. Ngayon, mayans, no? Mayans, haluin na natin, ha? Yan, haluin na natin mayans. Yan, hindi siya green na green mayans, so hindi siya green na green. Yan. Nakikita mo yun, hindi siya green na green. Yan. So hindi siya green na green. Yeah. Tingnan mo yung green niya mo yan. So yan lang, no? Hindi siya green na green, no? Ayan lang siya. Pero inimin pa rin ito mo yan. So inimin pa rin natin ito kasi barley. Ito mo yan si barley. Inimin pa rin natin ito. Ayan. Kasi barley din ito mo yan. Sayang din. Yan. Ayan siya mga Indians, so ayan, yun, no, hindi siya green na green, no. Ganyan lang siya mga Indians, so ito lang, ayan, no, ganyan lang siya, kagaya din kagabi, parehas, no, parehas sila ng klase. Okay minsan nakita yung kaibahan. Papakita ko mga sa yung mighty barley natin kung anong kaibahan talaga. Ayan, parehas lang. Okay mga Indians.